Kasi ngayon, onga ay makapiyala ang wala pagpa. Yoy. O siya, onga ay ese makapiyala ang buka. Beti, tatochi sa siyanga. Ule sa bari may siyaman. Siyang tamahan niya. Siyang si Pisante si Hoga. Ita mga o tinatis. Anong kumay? Anong kumay? Right here, Alu Bakasa. Thank you very much.